Mag-ice cream kami. Ice cream tayo. Ayun o, pag-10. Bilang kita. Tara. Mag-ice cream kami, guys. Malamig ang aming mga ulo ngayon. Ice cream kami. Sarap. Ay, kasi na tumabot. Anong kuhan ka? Anong wrapper? Ito yung sorbetes ng ng HongKong. Sorbetes ng HongKong, guys. Moblie Soft. Ice cream. Kasi tayo, meron din tayong sariling sorbetes sa Pilipinas. Ito naman yung sorbetes dito sa HongKong. Diba? So, kanya-kanyang originality talaga. Sarap niya. Sarap. Soft talaga yung kanyang pagkaka-ice cream. Diba? Tawid kami habang nagkakain. Ito yung HongKong Art, HongKong Museum of Arts. Free entrance dito eh.
為你未嚟過啊？嚟過好多次，你知啦。今次咧，佢整嗰啲公仔好靚打卡嘅。哦。咁我就你想話呢個整好多公仔打卡。哦。我嚟過。他好喜歡啊！我不知道那個抖音的就給我妹妹。HongKong Art Museum, Museum of Arts pala. Anong event niya? At anong event nila dyan? Puro pa yun. Going to Central. Ang daming kumaano sa ring doon. Yung ano, token. Yung token yan. Visitor at the